Pang-hold up sa isang gasolinahan sa Cabatuan, Iloilo na huli cam. 2 persons of interest na tukoy na ng kapulisan. Si Aileen Pedreso ng GMA Regional TV 1 Western Visayas nakatutok. Makikita sa CCTV footage na ito ang pagdating ng 3 lalaki sakay ng isang motorsiklo sa isang gasolinahan sa Bypass Road sa bayan ng Cabatuan, Iloilo. Pero sa halip na magbayad matapos magpagas, tinutukan ng mga ito ng baril ang mga nagtatrabaho sa gasoline station. Why do ka hulag, sir? Daw na trauma, bla ka amo to nga natabo. Kay 3 abis sila, kung madakpan mo to isa, may 2 pa silang upod. Tinangay ng mga sospek ang 20,000 pesos na kita ng gasolinahan at 3 cellphones ng mga trabahador. Ayon sa Cabatuan Police, natukoy na nila ang pagkakakilanlan ng 2 sa mga sospek habang patuloy pang inaalam ang identity ng isa pa. Nagpapatuloy naman ang hot pursuit operation ng pulisya sa mga sospek. May mga pictures nga gin-present sa aton nga mga witnesses nga may mga background man sa amuni nga sila bala kumbaga may background sa amuni nga mga ulobrahon. Kaya mas pinaigting pa ng kapulisan ng seguridad sa bayan sa pamamagitan ng paglatag ng mga checkpoint at police visibility. Patay naman ang 65 anyos na babae matapos barilin ng hindi pa nakikilalang mga sospek sa Barangay 12, Victoria City, Negros Occidental. Ayon sa pulisya, sakay ng tricycle, ang biktima kasama ang iba pang pasahero nang harangin ito ng 2 armadong lalaki. Pinababa ang biktima at saka ito binaril sa ulo. Inaalam pa ng kapulisan kung konektado sa trabaho ng biktima bilang in charge sa isang hasyenda ang pagpatay dito. Kung nag-consider na kami sa iba ng mga private niya, kita may makuha na iba niya motive para magipatay siya. Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, Aileen Pedreso ang nagbabalita para sa GMA Integrated News.